Hello, nandito ako ngayon sa labas ng bahay at magso-shovel ako ng snow kasi ang kapal na ng snow. 2 araw nang umulan ng snow pero kaya natabunan na yung driveway ay natabunan na ng snow. So kita nyo pati yung kotse, ito yung paligid ng bahay, kita nyo yung kalsada tinabunan na ng snow yung paligid. Kaya yung mga tao tuwing maga nagtatanggal sila ng snow sa driveway. Imagine mo naglalakad ka ng 15 minutes galing dito sa trabaho o galing sa bahay papunta sa work, at paglabas mo sa work pauwi dito sa bahay maglalakad ka ng 15 minutes at ito yung dadaanan mo. Ngayon nga medyo okay na kasi merong umiikot dito na naglilinis ng kalsada, pero yung sa driveway obligasyon mo na ikaw maglinis. Pero ang sarap, ang lamig. Kita nyo kukuha ka lang ng baso tsaka ng gatas, may instant halo-halo ka na. Okay, nice.